Okay? So, ready ka na? So guys, palakpakan po natin si Sir Mac Errol Sinisa. Yan. Ay, thank you sa inyo. Salamat po sa nagpunta. Actually, kinakabahan ako. First time ko po to. Okay. First time ko man dito, pero yung experience na isa-share ko, maraming beses ko na pong ginawa. Kwento lang ako ng konti about sa camera ko. Dati kasi nag-start ako 2011. Ang gamit kong camera noon, Handycam. Handycam lang. Tapos sinushoot ko lang yung wedding ko. Ano nangyayari? Wala akong kaalam-alam noon. Basta isushoot ko lang kung ano yung mangyari. And then, my first camera na binili is yung, na DSLR, is yung 60D. Way back in 2013 na ata yun. And then, doon ako nag-start talaga na medyo magseryoso ng konti. Ayun. As studio owner, so meron akong mga kliyente, mga ano lang naman, mga pinsan, kamag-anak, ganun lang, wala muna masyadong mga malalaking bayad or until now pala. Walang malalaking bayad. Konti lang. Ayun lang, share lang nun sa camera ko. So sa pagpili ng camera, talagang kung ano yung meron kayo, yun lang yun. At isa pa pala na isang dapat natin consider, aside from that frame rate at yung size ng video na kayang i-shoot, is much better kung yung camera na mabibili nyo ay napapalitan din ng lens. Kasi meron din mga camera, lalo na yung mga pang-vlog, minsan fix yung lens nun, hindi na natin napapalitan. It's pang-vlog, okay po yun. Sa wedding kasi, meron tayong mga adjustment na ginagawa, na lens lang ang nakakagawa. Kaya dapat mas okay na napapalitan ng lens. Ito ay para sa mga medyo bago pa lang, nabibili pa lang ng camera. And another thing na important is nasasaksakan ng microphone yung camera natin. Kasi may mga camera rin na hindi nasasaksakan ng microphone or lapel. Yun lang, basic lang na category ng pagbili ng camera. Wala akong binabanggit na specific brand. Pero kung akong tatanungin nyo at magpapasuggest kayo kung anong camera, para sa akin, Sony. Kasi nung nasa Canon ako at nag-ship ako to Sony, doon ko mas na-realize yung about dun sa picture profile. Madali na siyang kulayan ngayon kumpara dati. Madaling iset gamit ang Sony. Ewan ko lang kung sa mga bagong Canon or mga Nikon kung meron na rin silang feature na gano'n. Hindi ako updated kasi yun lang naman gamit ko, Sony. Bias na ako sa Sony kasi unless may magpapahiram sa akin ng ibang brand, dun ko matutuklasan na meron na rin pala sila ng mga ganitong feature. Sa ngayon, di ko alam. Sony lang yung alam ko kasi Sony lang yung ginagamit ko. Okay yun, gimbal. Tinuro ni Sir yung gimbal. Okay. Bukod dito, wala pa akong ibang gimbal na nagagamit, kundi yung dati nasa Steadicam Solo gamit ko, yung mabigat na merong bakal. Nasin dati naranasan ko, nagsushoot ako ng isang korpo, may nagsasayaw, dance contest. 12 minutes yung dance contest nila, 12 minutes akong nakahawak nung Steadicam Solo na sobrang bigat. Talaga sobrang sakit ng braso ko ng araw na yun. And then ito yung first gimbal ko, until now, gamit ko pa rin. Kita nyo itsura, masama na. And medyo umuuga na yung part na nandito. And again, kagaya ng sabi ko, hindi ako masyadong palaging nagpapalit hanggat kaya pa. And so far naman, okay pa rin naman ang shots niya kahit medyo may kakulangan siya. Pero kung mag-upgrade ako, nag-iisip ako kung Weebill 3. Wala pa akong idea. Pero ang masasuggest ko lang sa pagpili ng gimbal, basta yung payloads niya, kaya yung camera nyo. Yung bigat ng camera nyo. Tsaka sa mga feature, hindi ako ganun ka-technical kasi hindi naman most of the wedding talaga ito talaga gamit mo. Mas more ako sa handheld and tripod. Actually, sa tripod ako mas gustong-gusto ko yung mga shots na gamit ng tripod. Ito, konti lang talaga dito. Mga basic needs lang to sa pag-shoot ng wedding yung microphone. Actually, gumagamit ako ng lapel Rode Wireless Go. Yun po yung nandyan. Actually, yun po yung gamit ngayon sa camera dito. Ito yung sinasabi ko na dapat ang camera may saksakan ng audio. So, sinasaksak lang yung audio. Wireless po ito. Sige. Ayun sample, tingnan na lang natin doon. May camera nakatutok sa akin. Nakakabit doon yung lapel. Tapos, yung boses ko nandun sa speaker.
Ngayon, merong microphone na nakatutok dun sa speaker na diretsong pumupunta sa camera wireless. So, yung boses ko, malinaw na naririnig ng camera na nandun. So, yun lang. And then, discuss ko kung sakali man na ang camera nyo ay walang saksakan ng microphone, meron tayong tinatawag na external microphone, kagaya ng basic lang yun, H1. Kung alam nyo po yung H1, para siyang maliit lang na recorder na microphone, i-record nyo lang sa speaker na yon yung boses ko, buong 1 oras, halimbawa nagsasalita ako ng 1 oras, tapos yung video sa editing, isisync nyo yung audio at video para mapagsama yung dalawa. Ganun lang yun pag external microphone. Kapag yung camera ang gamit nyo, walang saksakan ng microphone. Kasi meron akong, yung camera ko nga dati, yung handycam, wala namang saksakan ng microphone yun. Kaya, ay hindi rin naman ako nagma-microphone nun. Talagang ang video ko nga lang nun, yung mga nagkakatay ng baboy, yung nakaganon lang ako. Yung mga traditional, kasi dun talaga ako nagsimula. Okay, dito tayo sa usage. Balikan natin ngayon yung lens na sinasabi ko. Dito medyo mahaba-haba. Telephoto, meron kasi 3 klase ng telephoto. Yung standard telephoto, yung telephoto talaga, at saka yung super telephoto. I think yung standard telephoto from, I think 75, I'm not sure, 75 to 90 mm, sila yung standard telephoto. And then yung telephoto talaga is 100 up to 200 mm. At yung super telephoto is maybe 300 to 600. Pero hindi natin kailangan ng super telephoto. Ang kailangan lang natin is standard telephoto or yung telephoto lang. Pag sinabing telephoto, mas malayo yung range nito. Mas ginagamit ko to. Saan ko ba siya ginagamit? Mas ginagamit ko to sa mga reaction, establishing, details, portrait lens. Pag sinabing portrait lens, ito yung ginagamit natin sa mga beauty shots. Required sa mga portrait lens, ito yung mga merong malalaki or mabababang aperture. At least 2.8 or mas okay kung 1.8, 1.4 o kung kaya nyo yung 1.2. Nabanggit na dito yung about sa aperture, di ba? Yung mas bokeh, yung ano kapag pag ginamit natin yung ganong aperture. Yun yung mga portrait lens natin. As in, more on faces talaga yung kinukunan natin dito sa lens na to. And then, yung wide lens. So, may mga nakita ko sa, ang mga wide lens, mga range niyan, yung mga 10 mm, 14 mm, 16 mm, up to 24 mm, mga wide angle lens yun. And then, itong zoom lens, ito pag tinatamad talaga ako, gumagamit ako ng zoom lens. Meron akong lens na nagre-range ng 28 mm up to 75 para, lalo na pag sa reception, ginagamit ko to. Para hindi na ako masyadong lalayo, lalapit, or magpapalit-palit ng lens, all-in-one na. And then, syempre, hindi kumpleto itong mga binanggit ko na mga lens gears kung hindi ko ipapakita kung paano siya ginagamit, saan siya ginagamit, at ano yung mga sinushoot gamit yung mga lens na to. Pagdating mo sa wedding, mag-shoot ka na ng details. Pag-usapan muna natin ang details. Focus lang sa gitna. For example, yung nakikita yung mga sulat. Pwede rin kayong gumamit na ibang portrait lens na gaya ng 50mm, 1.8, which is, alam ko, yun yung pinakamura na pwede nyo makuha. Pang-establishing, actually, marami pa po yan.